So yan, magandang hapon ano, hapon na. Magagabi na, magpa 5:30 na. Pupunta kami dito sa Western Development Museum para sa Festival of Trees. Festival of Trees. Just yan. like last year. Last year, pupunta na rin kami dito. Meron may mga frozen na naman Bella, no? Yeah, andun na naman si Olaf, si Ana. Ilang nakapisan. Uy. Yan. Siyempre. Kasama namin sila kuya, pero siguro nandiyan na ba sila? Wala pa. Papunta pa lang. Pagupit kasi si kuya. Bumili nga ako ng ticket online. Mabuti. Pwede naman dyan. Pwede tayong pumasok? Yeah, let's go. Pero yung ticket ni Papa nasa atin, so we'll just sinend ko na sa kanila yung copy. Pero, you know, oh yeah. Okay, let's go. Yan na, pasok muna tayo. You're Tama. cool. Nag-ano naman, bumubuhos na naman ng snow. What did you say? La la la. Ang shala pati ng jacket. Yeah, pasok muna tayo kasi baka lamigin tayo dito sa sakyan. Yes na eh. Yan. Huh? Sabi niya, shoo, snowflakes. Where's the flying bee? There, a lot of bees. That's not a bee. Lakas baka Princess Sarah, oh. Thank you, Kininang Jazz. Kininang Jazz pala bubili niya, no? Kininang Jazz ang nag-gift nito. Lamig. Good. Oh, thank you. Hi, Isabel. Oh. Wow. What do you see? Ano yan? Oh, we need stamp? Oh. Oh, that's okay. Thank you. Is that okay? Oh, yeah. Thank you. Yeah, I got it. Wow. Mamaya na ako mag-ikot-ikot. I just want to sa face paint ni Isabel, oh. Yun naman ang gusto ng bata. Tayo mamaya. Festival of Trees. Dahil sa mga Christmas trees, ano? Parang itong mga Christmas trees na itong mga kumpanya ata to. Huh? I must say, mas palaban ang mga Christmas trees this year. Kumpara last year, ano? Kumpara last year. Pero kayang-kaya ito ng mga kababayan natin. O, syempre. Mga Pilipino pa. Pagdating sa mga... Easy to sa mga Pinoy. Ayan, oh, ayan, sa loob. Daddy, ganito yung Christmas tree namin sa trabaho. Ah, baka yan na yan. No, siguro basta, I'll show you later. Ang tamis, no? Ganyan yung Christmas tree namin sa work. Mami, may ano yan, the women's auxiliary. Mamaya, papasok tayo. Oh, naka-outfit. Ah, nandyan ulit sa yung face paint. Stay here in line, okay? Si... Mamaya pa sila. Pumipila muna kami para sa face paint ni Isabel. Diyan din yung face paint last year, ano? Cozy ay? Warm? Very warm? Pila. Maganda itong museum na to eh. Meron dito yung train na yung train na miniature train. Mamaya dyan yung Frozen. Alam mo, Daddy. Dyan Kayang-kaya to ng mga kababayan. Siyempre, tayo pa. Mga Pilipino pa. Nabel, yung mga Christmas trees na gano'n, mga design. Yung Christmas tree nga natin sa bahay, pwede dito. Wala. Pero mas maganda this year compared to last year. Last year was okay. Pero ngayon, maganda ngayon. Last year was okay, pero this year is better. Medyo okay ngayong taon. Ano ba to? Papalaban mag-picture yung dalawa.
Ang galing. Ha? Ang galing mag-posing ng anak mo. I'll show you. Kita ko nga. Ano yun? Diyos ko. Eh? Eh? Huh? Oh, you're a little frustrated? Why? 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 Because everything is big. Everything is big. You're a little frustrated? Wow, that's the first time. Frustrated, Isabel. Where did you Okay, learn from that? you'll be bigger soon. Maganda dito pang ano, pang bata, pang pamilya, pang barkada, ano, Yes, andyan na daw sila. I'll just Andyan meet him them sa ano. sa labas. Sa labas. Sa entrance. Kasi yung ticket ni Papa. Ah, sige. Ben, kung ano lang si Lolo. Ha? Isabel na. All done. Yes. Yay. What you drink? Huh? Is it meow meow? Ming Ming. Oh. Ming Ming. Let's grab her, daddy, yung ano. Hanapin muna natin sila, kuya. Nasa kabila ata sila. Ito yung mga ano, yung para mga old building na yun, no? Hindi ko alam kung totoo yun o kinopyanan lang nila. Doon tayo sa mga old cars. Ano na, boarding house? Yung last time ko yung pinasok natin nung nakakatakot doon, no? Creepy naman yung sa kabila. Ano to? Barbershop? Oh, barbershop, oh. Oh, ganito pala yung ano, no? Feels nun. Ito, kinuha pala talaga siguro nila to sa mga bahay-bahay. Ay, sa mga ano, sa mga town. Reserve nila. May bilyar pa, oh. Ini sa Jaryo. Ah, ito, ano to? Sa Jaryuan. Ah. Yung aloka. Meron yung lola ko niyan. Meron dyan dahil. Ganyan dati. Lampara. Pati ang amoy, old school. Oh. Buwan Jaryo, ano? Daily Phoenix. Oh. Yan, no? Paggawa. Luma na, ano po? Ilang alampara, oh. Alampara ka mga kanto pa. Si Uncle Manny, ano? Si Uncle Manny kasi nag-ano yan. Nagkukulikta. Chik-chik. Ito pula sa Value Village, $40 ang presyo ba ticket. Pasukin natin itong mga establishment na to. Give me some meat, God. So, nagtitinda ng ano, ng salmon. Mga wax yan, mga wax. Ito, mga orasan. Oh. Oh, mga relo. Ay, abo ka niya makatakotin. Oh. Mga pang Adams family. Garo sa rado last year. Ha? Ano yan? Ano yan? Baka pang ano, pang beauty-beauty. Pang beauty-beauty. Ang nakakatakot naman mga pang beauty-beauty. Di ba kami? Yan, no? Mga vintage na, no? Grabe yan. Nakakatakot siya. Ito, farmlands. May mga libro. Ha? Ano ni? Para mga sa real estate ata ito nung panahon na. Mga BIR. Ayan, no? Uy, kuya, Saskatoon ka to, kuya, oh. Luma pa, no? Yung Saskatoon, no? Sa dito na, no? Yan yung Saskatoon Wala, dati, mga oh. araw. Kadara kula. Tulay ng Broadway yan, no? Ay, napunta daw ni Harong Galingon yan. Broadway. Ini-harong Galingon. Grabe. Broadway kasi yung Victoria, no? Yung Victoria. Pirang tulay. Apat. Duha lang nasa picture, pero ang ano papat naman. Ay, bago na.
Nadagdagan na. Luma na, no? Pati sa mga nagrala. Fire hall. Ng panahon, ditulak pa no kuya? Ang fire station nun, no? Fire hall. Dai, sa laka mo. Ano yan? Kung di sa laog si gabos na tubig, kung di sa pag-host. Pero kasama yung mga balding yan. Sa kabayo. Pero kasasalit. Mga fireman, ito lang kung gwapo man sa mga Paano man nila makakagalit fire sa kasasalit? Ano yung fire truck? gwapo man, girl. Ano uniform? Baka yan. Ay, doon sa mga pang-Titanic. Ay, gwapo. Yun nga, Ha? Mga pugi Mga daw. gwapo. Mga panahon. Wait, anak. We are making No. Yan. Ay. Yung sa kabayo yun, no? Sige. Sa ano yan? Studio. Photography studio. Oh. Garo ma-Arevalo. Arevalo studio. Uy. Ano to? Huh? Ayos no. Mga Oppenheimer. Your pictures taken? Wala ba ang ano? Ang matibilo pa no? Chikik. Fireman. Ay, iyo. Ganun. Ha? Dapat bagain nila. Kailang nakulog Di na? na. Tanong. Mami, nailing mo itong mga halo. Oh. Kinakulong sila. Di ba sa mga dapat makaiba na kayo? Mga red light. Ito yung studio ng panahon. You're up happy. Have your face painted. Sabi ko, dali mo papicture. Ayun yung si ano, Broadway, oh. Uni, oh. May bridge. Yan, color na, no? Yung mga kinasal, oh. Uli ba ka? Yung mga picture sa may UNC. Ito, ano yan? Ano yun, mami? Ano to? Ang ganda nitong Christmas tree, oh. Ano po yan pa? Dakol po kayo naman sa Balyo. Oh, City Garage pala to eh. City Garage. Oh, old school lang motor, oh. Mga gusto ni Uncle Boy. Oh. Indian Scout Bobber. Pa. Indian Scout Bobber. Oh. Vintage pa yan talaga, oh. Talyer ni Neil. Si Neil nasa Pilipinas eh. Motor mo pa? Kayang pa ano? Ayos, oh. Ayos, no? Vintage na vintage talaga yun. Nag-snow. Wala. Garahe. Kabayo. Eh, girl, yun, girl, pag sa amin man. Pagsama na. Nakakabayo mga tao. Pag snow. Pero may itong heater. Tandaan mo may itong heater. Pag sasakyan may heater. Isipin mo, nung panahon, wala pang truck na naglilinis ng kalsada. Mga bulldozer, no? Talyer. Talyer. Ano to? Ano naman to? Bentley. Dry goods. Ano to kuya? Patahian? May mga sapatos hindi pa. Patahian. Oh, hindi ba ka sa mga Titanic sa sapatos ma? Ito yan. Puro isa dito. Sarap dito ang bilis. Mga pang-ak. Ito mga hawakan mo pang mga OBES. Mga ano ata. No, pang bata. Kasi magagano ang hiraon, no? Tailoring. Ayun, may mga box ng sinda ka sa sapatos. Yung mga Yun ang luma pa. brand. Oh. Ito daw ang blizzard. Na ano, matin Manitoba. Manitoba. Ay, Viber, tayo ang duman sa north. Nasa kabila pa ang Manitoba. Parodor na to eh. Kakabi. Mga perantao. Tatahi-tahi. Ano to? Bank of Nova Scotia. Oh. Bangko. Mga time deposit, pero ano na. Ito yung manager ng bangko. Pati ito, pre-reserve nila.
Bangko. Hold up! Nova Scotia dahil. Oo nga, Bank of Nova Scotia. Hindi mo bolt. Ay, picture na si mama, nag-posing na. No. Bigyan ni mama, picture na siya, nag-posing. Bank of Nova Scotia. Nag-posing Parang si mama, ano? picture. Parang presento. O yan. Posing na. Parang presento tong bangko. Ako, digdig mo din. Kapasurin ko man. Yan. No. Photos with Santa. Anong oras yung ano? Frozen? Alas 6 pa palang Frozen? Oh. Ay, malabo. Ay, jik-jik. Ate na. Oh. Kiss ate, kiss ate. Hindi ka nag ano? Hindi ka nagpa-face paint? Dahil ako mararao. Ah. Ako mag-kiss girl, ako mag-kiss. A face paint, mararaw ang face paint. Isabel, that's okay. Sa lips lang, sa lips. Sa lips lang, sa lips. Ayaw magpa-kiss. Sa lips lang, sa lips, sa lips, sa lips. Sa lips, sa lips, sa lips. Alas 6 pa palang Frozen. Alas 6 pa. 5:30 pa lang ata. Yan. Yan. Ayos baga. Welcome to Saskatchewan Story. Wow, big train. Jik-jik, big train. Wow. General implements and machinery. Laki ng kabayo. Tadan! Ano to? Train din to? Ah, yung mga sinauna pa talaga tong train, no? Ayos, no? Laki, no? Oh, yan. Yung papunta tayo ng Albertano, kuya. Hanapin kayo natin yung mga bahay ninyo. Hello, teacher. Sino Melfort? Sino Melfort? Melford. Ano ba paano? Ka-doktora. Kadoktora. Kuya, kamukha ni Jik-Jik. Si Jik-Jik, oh. Si Jik-Jik Oh, si Jik-Jik. And that's you? Yes, that's you. Uy, Oh. si Jik-Jik. Si Jik-Jik, oh. Lahat palang ganyan ang buhok ni Jik-Jik. Pa, kanto pa. Oh. Pero araw ka tong sa ano, sa Regina Museum. Oh. Ano to? Oh. Anong meron sa loob? Ano yan? Gawa sa putik? Oh, gawa sa putik. Ayos, no? A home from the earth. Oh. Yung gawa sa putik nga. Ito nga yan, no? A home from the earth, to. Ayos, no? Sasampay sila. Ayos, no? Grabe talaga nung panahon. Ito, pang-harvest to ng ano? Paresa. Hinihila ng kabayo.
Ano pong igwa ma sa laog? May tubig, harong-harong nga. Bahay. Bahay. Bahay na putik. Gawa sa putik. Sa putik, yun. Po, yan po. Daga sa daga. Gibo sa daga. Gawa sa, lupa. Putik ito. Laboy, yan. Ang laboy sa amin ay putik. Iyon. Yun, no? May damagan man sa laog. Parang chimney. Ano yan? Ang gusto ko talaga sa Oo. Ang gusto ko mahiling itong pang snow. Ba't walang Ano na? winter? Pag winter? Snowman. Pabo. May pabo. Fun house. Hindi pa ganyan pang winter. Si Santa Claus ni Mama. Ha? Si Santa Claus. Ha? Jacket ko? John Deere. Oo. Hindi ko nga nasusuot yun eh. John Deere. Yung jacket ko nga. Ayos na. Na-preserve talaga nito mga ganyan. Hindi. Matagal na brand na pala talaga din ng John Deere. Yan. Sa mga farm yan, pang farm. Fun house. Saan eh? Si Mikey Kuwangko? Oh. Agricultural fair. Wow, look at that. Chev. Sedan. Beautiful car. Oh. 1929. Bawal hawakan. Ha? What's inside? Oh. Dilim. Oh no. Oh, nawala. Uy, nawala. Nakakalula. Nakakalula. First Nation. So, ayun, Saskatoon. Saskatoon. Oo, Saskatoon nga, oh. Ito yung hotel. Ginagawa pa lang. Hey, grabe yun. Lumang-luma na talaga. Ano dyan? Traktor? Snowstorm. Ano po yan pa? Harap yan. Ay, ano yan? So, talbo. Ayan. Oo, alpog yan. Daga. Garagan lahar. Oo, garo istar arko yan. Harap yan pa, ano yan? Puro daga. Garo siya lahar, ano? Garo. Digdi eh. Oo, mahiganti ang baka nun, ano pa? Hindi mahiganti ang baka nun, no? Ayan, parang maliliit na. Ano to? Ano po yan? Ah, bahay? Oo, bahay lang. Pasok dyan. May good year na palang tatlo, ano? Yan. Halloween na po ano? 1933. Pero na. Good year, ano pa? Good year pa lang eh. Talagang subok na ano pa? Good year, laking gulong, no?
Goodyear yan, ha? McCormick. 1933. Beery. Laki. Up. Hindi, ano yan? Ano na dyan? Ha? Gayon. Bawal tumaas? Ano ito? Uy, nabigla ako eh. Kala ko may tao. Nagsusukat ng damit po. Bahay, ma? May room ba? Nagsusukat. Papatahi ata. Parang nakakatakot dito pag gano'n madilim. Yun na, mga nakabike. Kanina may nakabike, nakasabay namin. Sa snow. Mga tulang na. Maya na, mga tulang na. Mga ano na to, mga taong to. Mga na maalam na yan. Ito rin yung moment na nakunan sila ng mga nabubuhay pa sila, no? Palagay pa sila sa museum. Po. Kuman yan. Hindi po kaya. Ano ni? Oh. Special. Ano yan to? Sasko. Pure cream. Mga ano, mga... Grocery? Mga grocery keto, yung mga ano... Pera yun, oh. Maria? Maria? Pag-ano na keto, sugar, Oo. tea. Ano to? Mga machine ulit. Oh, scubas! Isabel, scubas! John Deere Machine Change Saskatchewan. Traktor. Ito. Ito bago na. Makabago na. Ano kita kayong girl? Green, ano kita? Girl, ano na ako yan? CN. Donald Trump? Okay. Oh, mga araw mo. Okay, let's go to the festival. Ano na eh, Stonebridge. Ha? Ano? Pera? $80,000. 80,000? Malaki na? Hindi, pilit mo lang. Ito. Siguro ka ito pa pala $200, 200,000. 200,000 ano kuya? 1 plus. 100 plus. Mga ganyang bahay. Malaki din tong museum na to, no? Uy, may pasine. Ano to? May pasine. Tayo. May pasine. Iyo, nahiling ko. Nakita ko pa yung umaandar. Ay, ko kaya si Lolo. Oo, yung kumakanta. Kasi wala na kitang history. Si Barney nga, nasa history na. Ibig sabihin, matanda na tayo. Nagkaroon ako niyan, Walkman na ganyan. Ano kuya? Power Ranger, no? Inaputan ka. Alam mo yung Power Ranger sa Lucky Me na sticker? Ano yun? Grabe. Yung, alam mo yung Power Ranger sa sticker, ano, sa Lucky Me? Oh, ganyan na sila yun, no?
Dad. Ha? Ikaw man kami kaya dati. Si Big Mouth Billy Bass. Nakita ko to. Dumambaga pamasad ako lang harong. Ikaw ka mo kayan. Yung Be Happy, oh. Grabe. Ini kuya, oh. Kuya, ini ang mga winter garo. Solido niyo. Matindi ano. Nasa museum na yung mga laruan natin. Malawak din yung likod ay. Uy, si Olaf. Kaya pala ang bilis na wala nung dalawa. Nandito pala si Olaf. Oh, yan na. Let's go! Yan ang hinahintay ng mga bata. Sunod dyan sila Queen Elsa. Look here, Taman, baby. Stand up. Sige na. Stand up. Tabang picture. Tapos si Chick. Look here, Isabel. Then look here. Isabel. Oh, one, Isabel. 1, 2, 3, and smile. Say hi. Chick. High five. High five. Chick. High five. Oh, yan. Ini mundo ko ya kunwari. Very good yan si Chick. Very good yan. Ma-high five yan. Yeah, tama high five man. Dali, high five. High five. Jig. Smile. Okay. High five. Yan. High five. High five. Very good. So, turo ka na ka mo. Yan. Family pamela. Picture na. Ano? Ito ka nag-remark. Mama, usip ka daw sa bakong tahaw. Rides. Nakakuha ng rides. Ganito mo na yung Sige lang. Oh. Ito yung drugstore ng panahon. Pati amoy. Tapos mga pagtanggal yung lolo niya po. Muna yun. Drugstore. Drugstore. Pero shopper. Lumang Shoppers Drug Mart. Yung mga bulong at tumak. Grabe ano? Yun no? Yung mga pambunot siguro. gamit ni Lolo Kato. Grabe no? Kakatakot na maitusok to sa'yo. Si Daddy, si Lolo Kato pag Kato dentist na si Lolo. Kakatakot parang ka. Oh my God, di ba Kato ang injection sumitan Grabe, pa? oo. Kadakula pa. Mga metal pa. Ang laki naman. Daddy, yan ang gawin ni Lolo Kato. Parang pag tinusok ano, tanggal ang gums mo. Sa loob. Dito naman sa kabila, mga vintage car dyan. Nabel, mga vintage car. Oh. Ay, igwa na naman pala na no, yung mga tao dyan. Cadillac. Look at the car, baby. Ano? Dodge. Gayon? Mayaman lang yun. Eh, mga tiyang ko, ano kayo? Nung panahon pa? Itong artista ba ka? Oo. Ano kayo yung kusin mo? Oh. Yung mga plan mo, yung Cadillac. Oo. Cadillac. Ano sa daw ito? Ano? Pilipinas. Baka na ano na pa? Na junk na. Ayun. Sayang hindi na preserve ano. Kahit hindi sana umaandar ano. Kung na preserve na po. Gagalaga, napasak ko nga. Ito, tabartikala mo. Napasa sa salming. Nabasag yung ganyan. Pero
Naka-order pa to. Eh po. Mga lumang sasakyan. Last year, nag-vlog na rin kami dito nila Joanna. Maybe look at that. Malaki rin tong museum na to, ano? So every year meron silang pa-event nga, yung Festival of Trees. Christmas trees, iba-ibang dekorasyon. Bibi, look at the horse, Bibi, oh. Oh, Bibi. Isabel, look at the horse. It's very huge. Cancer bomb. The Cobalt 60 unit. Grabe. Sungka. Asia. Ha? Sa Asia naman to. Philippines ata to eh. Oh, Pilipinyana. Philippines. Oh, may sa Pilipinas oh. Oh. Pilipinyana. Kaya sabi ko parang may sungka eh. Sungka board. Sungka board oh. Ang galing oh. Meron pa tayo dito maliit na station. Oh. Para sa Pilipinas. Ano to? Filipino-Canadian Association Volleyball Tournament 1988 pa. Second place. Kaninong sa KP Sneakers submitted by Carlito Gonzales oh. Ano po dito? Gonzales. Pinsan nila Joanna. Ay nila mama. Yeah. Anong pangalan? Carlito Gonzales. Isa siya. Mas valuable player ka rin. PBA player na po pa oh. Oh, brought Saskatchewan and won during Philcast basketball tournament. Oh. Filipino-Canadian. Submitted by Carrillo Gonzales. Kaya pala Hello. Ang miming namin parang board ah. Ang galing. KP. Pati itong mga laruan luma oh. Ayos na. What's up, Bibi? Ano yan? Bibi, oh. They're riding boat, oh. The fuzzy bears. Yun o. Sa mga gamit anti-France. Yun si anti-France, baby sa mga dalo. Nandun, nakita mo? Yun o. Nakakatakot. The little ballerina. Mapa ng Pilipinas ito. Parang ito sa sa Coron. si Christoph tapos si Espen. wala Bibi yung yung Frozen, mayong Elsa. Jik. Kinarbaka. Dapat yan yun.
Hey, sa boss. Oy, Papa. Wala si Santa, oh. Sama na si Papa. Kayo nakamove. Honey, ikaw ang Santa Claus. Si Papa and Mama muna. Okay. Si Chik Chik, sama si Chik Chik. Isabel. Isabel, sit down. I will call talaga sa iyo. Isabel. Yun ako. Yung si Chik Chik eh. Tapos na. Ayun. Painitin ko lang yung sasakyan. So yan, ito pala yung last day no, November 30. Hindi ko alam. Kunin ko na itong sasakyan. Na-snow ng konti ay. Oh. Yan, may mga snow na naman. Siyempre, winter, ganyan talaga. Kunin ko muna si Joanna and Isabel at pupunta daw kaming kainan sa may Preston yan. At mag-ano tayo, sabaw. Let's go. Si Jik Jik ano busy. Vegetable and egg noodle rice. Pero masarap naman. Ini. Kuya Maligo sa daw ng vegetable. Ini na lang. Wow, dumating na rin. Ano to, Papa? Papa, ano yan, duck? Ano yan ang duck pa? Wala pa? Manok pala. Ikot-ikot ko galing. Wow. Yan, sige na, okay na. Okay na. Oh. Digin na pa, sige na. Okay na. Oh. Picture ka na dati. Ayun, Papa, pinilitan ko talaga sa order. Ako pinilitan ko. Sige, sige lang. Ano kuya? Daddy, nagdala Ayan na pa. yung kapalan pa ka na, Daddy. Sige lang, mami. Kahit mo na sa imo. Wait. Oh, wow. Ano? Thank you. Nilagay mo din sa tissue. Para mong gibunta, makuha ng ng ano. Ayun, may nakukuhaan na ako. Tangarik ano. Dahil pakauli pa pa ang duck. Duck. Yan, no? Nakakagutom din pala maglakad-lakad dun, no? Sabi ni Papa, masarap daw ang pansit, oh. Nagustuhan ni Papa. Masarap ang pansit. Siya na lang patang lang. Yan. Papa Dikin, pinalitan ko nga ni Kate pansit na ino. Perte. Ano kuya? Okay kuya? Perte. Gutom na kaya lahat na masarap. Yan. So, nandito kami sa Yipong. Tamang-tama nandito sila, Ma'am Candy. Nandun sa kabila. Yan. Yan, oh. Digdi. Babang digdi. Ay, nako. Digdi. Sarap. Di na. Panalo. Yan, dami pang dumarating. Oh. Marco, paluwagod mo daw yung sarong. Arin po ba? Dube, kant na yan. Ha? Ayan, sige. Pasog daw natin. Grabe daw in order. Ang dami naming in order. Daddy, yan mo. Nila pala. Ani makakamang yung takol. Daddy, daw na ba ni? Ito ano to? Pato. Pato yan. Oh. Sabi ni Papa masarap daw. Pa. Oh. Babagod mo garden. Garden? Ano rin? Nag-garden. Sarap. Pansit? Naga-garden restaurant. Masarap? Ang pato? Pero nag-garden. Ang pansit? No. Sabi nga ni Papa eh. Wow. Nakadalawa na ata ako. Nakuha ka ng rice ha? Pansit na may sabaw, mami. Ay, di ka na. Ubusan. Wait. Palitan mo na lang kuya. Wait. Ito na lang utang rice kasi. Ano? Kaya pa? Kulit na bagay. Gutom na gutom doon sa Festival of Trees eh. Ay, baka gusto niyang beef. Coke. Beef. Madali na. Chicken na lang. Yan, ito na, yan o. Yan. Kasi po. Chicken na lang. Ayos. Ano yung chicken? Kuha ko ng pansit, mami. May sabaw. Pansit. Ano pansit? Yung may sabaw. Kuya, ito muna ng dati Marco. Hey, Meow. Weh. May mingming kami kasama. Ayun ang pinili ko na kayo. Ako sabihin ko. Woo! Uy, girl, Sarap. magayon ba Ayos, oh. Ngayon pa no? Seafood garger. So boyfriend niya. Yung halin na balang. Impaired. After, girl, iguwa siyang Korean na tao.